Maria Linda po. Ano yung may delivery yan? Hirap man. Kali ba ko ng bayad mo? Waray hirap ng piso. Sige. Waray. Tawad mabayad? Takot agad ma'am. 10,000. Pinansi. Ano okay na ma'am? 10,000. Nasa rin 10,000. Ay, Gamay. Gamay lang po. sige, sige. Adi man ma'am. Sige papadeliver ay mo. Happy birthday. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. And with that, the 2023 season is to an end. Good night. Surprises and gifts delivery. Looking for a perfect surprise gift for your loved ones? Look, now we do Van Trunk Surprise. We just don't deliver gifts, we deliver memories. We deliver anywhere in Leyte and Samar. Surprises and gifts delivery. Hello guys, good evening everyone, and we are here on our second set of surprise for today's video, and we are going to Barangay Pinamupuan, Kapuukan, Leyte para i-surprise si Ma'am Maria Linda sa kanyang 65th birthday today. So yun, nais siyang ipasurpresa ng kanyang pinakamamahal na anak na si Mama Darlene all the way from Colorado, USA. So ayun, maraming salamat po kay Ma'am Darlene for choosing surprise and gift delivery, for being a part of your mother's birthday celebration surprise. So ayun, ito po yung set of package na napili ni Ma'am Darlene para sa kanyang mama. Meron po, ang theme po natin ay gold and silver theme, and of course with lights, and of course yung ating cake, and meron po tayong 8 pieces 3 bucket chicken big bucket, and of course ating 12 pieces na red roses na fresh, and of course yung ating payong money na merong 5,000 worth of money inside. So ayun, sana po ay masurpresa at maprank muna natin ang ating celebrant para mabigyan natin ng buhay at mapasaya natin ang ating celebrant sa kanyang kaarawan, at sana po ay masurpresa ka namin, Mama Maria Linda, sa inyong kaarawan today. So ayun, thank you so much again Ma'am Darling for choosing us in your behalf to surprise your mother here in Kapuukan, Leyte. So ayun, sa mga nais mong pasurpresa kanilang mga mga sa buhay dito sa Leyte and Samar, just contact Surprise and Gift Delivery at kami na po bahalang magsurpresa sa mga naiwan nyo dito. So ayun, thank you so much again, and God bless everyone. Keep safe and peace out. You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The finest years I ever knew were all the years I had with you, and I would give anything I own, give up my life, my heart, my home. I would give everything. Ma'am Maria Linda po. Ma'am, may kargo mo delivery? Bakit na pinakamit? Dapat ang kanya papabot niya mo. Waray lang pag Ano yung may delivery yan? Hirap man. Kali ba ko ng bayad mo? Iba nila nailay. Damo. Isang piso. Damo da kwarta ma'am. Waray hirap isang piso.
Sige. Waray ka na iyo. Receive mo na lang, ma'am. Di ko nang bayad. Tama babayad? Tako pagod, ma'am. 10,000. Ano okay na, ma'am? 10,000. 10,000. Ay, Gamay. Gamay lang mo. sige, sige. Adi man, ma'am. Adi, ma'am. Sige, papadeliver mo. Happy birthday. Maram na imam, tikit ako Facebook. Happy birthday. Mula pagkabata, inalagaan mo ako. Dili ka po, ma'am. Dili ka po. Happy birthday! Happy birthday! So ayan, kami ngayon ang surprises and gift delivery. Naging contact po ni Ma'am Darlene. Bida po niya din message po. Ini na surprises, gusto niya mapalipay ka. Bisan maaram ka na po nga may dasagad nga surprise. Kita ka na mga kuan, mga surprise niya pa Facebook. So may message din na aton sender. There is nanay. Gusto ko la sigmo na imo na advance ko na akong paluwagan. Ay parayaw no nang imo anak. Joke. Ha ha ha. Happy 65th birthday ngayon. Diri ako magsasawa nga tagaan kahit surprise because you deserve the best in this world. Good health na permingan, ayaw pag tinaguhan lawlaw, halamisa. Kay mapanos ito, adila ako permi para haiyong ang tanan. Just one call away. I love you and you are everything to us. An imo mahusay nga anak, Darlene, from USA. So ayan, baka diri ka 65 ma'am. So yan na nanay, ano man doon mo message ko para haiyan? Salamat. Waray sawa nga pagpa-surprise always. Permi, bisan siring ko maram na ako. Di na ako ni mapaprank. Panglagyapon. Makarit po kira. So ay hindi mga anak ko. Pinagkaisahan. Sige, didi ka ma'am. Pinagkaisahan. Didi ka po ma'am. Opo. Pinagkaisahan. O sige, ikaw po, ano to message po para kani mo mama? Ma'am, imo na di souvenir. Short message na la. Great na lang nanay. Ikaw na lang kuya. Isang short message na lang po. Sige, ano to message para? Dili ka po. Sige. Salamat yapon nga. Ayaw na ako. Salamat bisan pasaway. Ada kalagyapon para ako ngayon para yung mga apo. Sa mga salamat. Happy birthday and I love you. So, adigan kuya. Ikaw na Please accept this yung pasaway. I always ko ito. Mani kuya ito. One, bad lang ito. Yes. Adiliwat po ma, may naniyaliwat pa umbrella haimo. Ito kay waray na umbrella. Sige, ikaw pinag mo umbrella para kumita hira. Sige daw.
Harawa ka dito. Hindi mo na lang to. Nauna naman di Breno, tatlo na. Oo. Kay, so wala di ka magamauran-uran. Ito na. Tuwan. Amo na kung pag-abot ka to, ano, waray na sulod. Happy birthday! Sige, yan naliwat ka kantahan ka na mo nin happy birthday. Nan mag-blow liwat ikaw, ma'am. An aton sa lupra. Wish anay, ma'am. Happy birthday Papalit kita. Okay. Wish po. Yay! Happy birthday po. Sana nalipay ka halira. Pa-surprise ko para hayo. Happy ka, nanay. So yeah, thank you so much po, Adult Sender. Thank you for choosing surprises and gift delivery. Damo po na blessing po tumabot, nanay. Ma-picture lang po kami. Dito. Dire na mga